Magandang gabi mga kapuso! Ayan, sa gabi po na ito, nandito po kami ngayon sa shoe capital of the Philippines. Walang iba kundi ang Marikina City, Boss Chong. Marikina City, di ba? At sa gabi po na ito, meron tayong mahiwagang gagawin kasama ang mga kapuso natin. Yes, ito lang naman yan. Ipapa-explain natin sa mga kapuso natin kung paano ba gumamit ng magical typewriter. Uy. At tatawagin natin itong typewriter challenge. Wala na. Typewriter Challenge. At gamit po ang magical typewriter, tatanungin po natin ang ating mga kapuso kung may gusto ba silang baguhin sa kanilang past. Kung may babaguhin man ako sa aking past, ito ay ang pag-spend ko ng oras sa gadgets at pagsi-self-isolate na rin sa kung ano man ang aking naranasan noon. Most of the time, syempre, iba pa rin yung may kaibigan ka, na meron kang napaglalabasan ng sama ng loob mo. Pag malungkot ka, merong mga tao na handang umalalay sa'yo. Dapat nag-aaral ako. Dapat lalo kong tinatagan nung nawala yung papa ko. Kung di man po ako nakapagtapos, lahat po gagawin ko makapagtapos lang po yung anak ko. Kung may gusto man akong baguhin sa aking nakaraan ay yung mga pagdidesisyon ko ng padalos-dalos at nakagawa ako ng mga pagkakamali dahil sa pagdidesisyon ko kapag galit ako. Kaya kung kaya mo i-divert yung attention mo muna from the problem, gawin mo para makalma mo talaga yung sarili mo. That's Tapos right. kung yung sabi nila yung recollect your mind. Tapos doon ka mag-isip ngayon kung anong dapat gawin. Yes. Kung may pagkakataon man akong may baguhin sa aking buhay o nakaraan, hindi iyong makasamang aking itay ng matagal pa, kundi mabigyan siya ng sapat na oras at pagmamahal nung siya ay buhay pa. Hanggat nandyan yung mga taong mahal mo sa buhay mo, hanggat nandyan yung mga bagay na mahalaga sa'yo, iparamdam at patunayan nyo sa kanila kung gaano nyo sila kamahal. Huwag mong ibigay ang sarili mo ng buong buo dahil wala nang matitira sa iyo. Ibigay mo lang ang sapat na energy na ibinibigay nila sa iyo at lagi mong tatandaan na ang mga mali natin sa buhay ay nagsisilbing aral para sa atin. Grabe naman yun! Kung may gusto akong baguhin sa nakaraan ko, una yung pagiging mabarkada, Ay! pangalawa yung pagiging babae. Hey! Totoo ba yun? Legit po ba? Legit! Matching ganito. Alam mo naman na mahal na mahal kita. Ikaw yung nagbabago sa akin mula umpisa. Wow! Kiss! Kiss! What? Grabe talaga yung mga Marikenyo, bro. Ibang klase. Ang daming hugot at ang dami rin talagang gusto mabagong kanilang mga pas. Ang lalim ng mga hugot ng mga taga dito. Mismo. Pero mga kapuso, paalala lang, dapat maging sigurado tayo sa mga ginagawa natin sa kasalukuyan dahil hindi naman palaging may magical typewriter to help us rewrite our past, di ba? Mismo yan, bro. Pero ang tanong, saan naman kayang lugar magdadala ng mahika ang ating magical typewriter? Nako, abangan nyo yan mga kapuso. At syempre, tuloy-tuloy pa rin ang panonood nyo ng The Right to One. Yes. That's Mondays to Thursdays sa GMA Telebabad 9:35 p.m. At syempre, we're also streaming on View anytime, anywhere. Yeah, let's go!